The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Oras mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon din sa iyo partner at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang legal. Kuha sa CCTV footage ang pang-aabusong ginawa ng isang tanod sa isang aso. Makikita sa footage na wala naman umanong ginagawa ang aso ng batuin ito ng bato. Ang pangyayaring ito, panoorin ito. At para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Balatan, Camarines Sur, si Joan Ducot, ang amo ng asong sinaktan. Magandang hapon sa iyo, Joan. Magandang hapon din po. Kumusta ngayon itong alaga mo ngayon na Joan, matapos itong nangyaring insidenteng pambabato at pananakit sa iyong alagang aso? Sa ngayon po, ma'am, ay kumakain na din po siya. Kaya lang, hindi ko po sigurado yung mata niya kasi ngayon wala nang sense. Dati po, parang nakakaaninag pa siya. Pero ngayon po, lumuluha pa rin po ng dugo. So ibig sabihin, ang tinamaan sa parte ng katawan ng alaga mong aso ay yung kanyang mata? Yung mata po, opo. Oo. So, maaari mo bang maikwento sa amin ano yung nangyari or ano sa pagkakaalam nyo yung nangyari? Bakit binato ito nitong nasa video? Ang pagkakaalam ko lang naman po, nung playback ko yung CCTV, is wala naman po talagang ginagawa yung aso ko. Nagpapadede lang nung mga anak niya. Wala po kasi ako sa bahay that time. Yung kaibigan ko, yun po yung nagpaabot sa akin na umuwi daw ako kasi may nangyari sa aso. Sabi ko, bakit anong nangyari? Sabi niya, may tama ate yung mata, nakaluwal yung mata, nakalabas yung mata niya. Sabi ko, sinong gumawa? Hindi namin ate alam pero may nagsalita doon na hindi nga yan magaganyan kung hindi nga yan nakakaperwisyo. Yung pala, yung nagsalita na yun pala yung bumato nun. Ayun, so defense mechanism nung taong nakausap nyo na walang, hindi ibabatuhin kung walang ginawa sa kanya. So yun pala yung taong mismong may gawa nito sa aso nyo. So itong aso nyo is a lactating mom. Kumbaga meron po siyang mga puppies. Opo. Kawawa naman ano. So bakit nung mga oras na yon nasa basketball court yung alaga mong aso?
Lumalabas po kasi sila, ma'am, kasi yung bakod ko is nasira na, tapos yung fence ng bahay ko nasira na din. Hindi ko na rin po naipagawa-gawa ng yung tatay ko is